Hi guys, it's me again, Smith Corner, and welcome to Homebased Chronicles and vaccine series. So karon guys, mag-unbox na po tawag unit sa Samsung. So nanawag na to sa akong kaila dito sa Etelcom Linkit kay mall. Hindi na nato dugayon pa, maugto na ta kay para at least ma-check na nato ang unit o ma-unbox na nato unsay mga specs niya, unsa sa the best. So let's go. Good morning everyone! Welcome to Etelcom Samsung Lampatay Mall. I'm Jenica Bernados, your Galaxy Sales Warrior for today. So for now, ang atong i-unbox is Galaxy A32 4G. So guys, mag-start na pa unbox ni Galaxy A32 4G. So make sure na kung mag-open ka og A32 4G, kailangan naka-seal siya both side. So muna siyang sulod sa box. So, with complete package na siya. So, nana siya charger with adapter and then cable. And then, napod siya pin, injector pin. So, magutang kag simo ni mong gamiton. Napod siya case na free sa box. Jelly type. And then, aside na natin yung mga free na earphones. So, siya package sa yung box na earphones. So, natay free from Etelcom na headset. So, no worries ta ani guys. So, complete package gyapon siya. And then, natay free nga SIM, talk and text from Etelcom also. So, now, ato siyang i-open guys. So, by the way guys, available color for A32 4G is black and white. So, i-open ako siya para ato siyang ma-set up. So again, location here, ground floor, first level, South Promenade, Lamcat Mall Center. So pangitaan lang ninyo Samsung Etelcom. So by the way again, I'm Jenica, your Galaxy Sales Warrior. So pwede ra po nyo mapangita diri sa store. Then by the way guys, natay mga installment ani, so basing gusto mo mag-installment. So pwede tag credit card, via credit card up to 6 months. So any bank sa pang gina-accept dere. And then napud tay home credit financing up to 9 months zero interest. So katong mga kulang og mga budget, pwede nato siya i-home credit financing guys. So no worries ta, just bring 3 valid IDs and then 30% down payment guys. So here we go again. So ato siya i-set up guys. So while waiting ta, akong i-share sa inyo sa nasa iani. So Galaxy A32 4G, nana siya 128 gig na internal storage with expandable up to 1 terabyte, and then na siya 8 gig na RAM with 5,000 mAh nga battery capacity. So long lasting na itong ginamit sa phone. So katong mga heavy users sa phone, okay kayo sa A32 4G kaning yung i-purchase guys tungod sa iyang higher specs na. So ato siya yung connect sa Wi-Fi guys para matry ang iyang speaker. So aside po sa iyang performance, internal storage, sa iyang battery capacity and then RAM, with 800 nits brightness siya. So kung unsa ka hayag si Samsung before sa iyang mga old product, mas gipahayag og samot ni Samsung ang iyang display. So mas more nindot ang display ni Samsung tungod sa iyang 800 nits brightness nga kadako. And then naput siya 90 Hz refresh rate. So smooth kay atong scrolling sa atong phone. So even dagan kay apps nga atong katong i-open, so dili siya mag-lag. So ato sa siyang i-connect sa Wi-Fi guys. Para ato siya matry ang iyang speaker. So with Dolby Atmos na po ni siya ang iyang speaker. May naka-nice sa iya ha. So mostly ang mga
mga phone ni Samsung karon with Dolby Atmos na po yung speaker ron. So more more cinematic sound, nice quality ug naka Dolby Atmos siya sa guys. So magdepende po na siya sa music. Na yung music na ko so napahinay. Diba? So ang nakakuan lang sa iyang Dolby Atmos magamit nato siya if naatay headset or naka-connect ang Bluetooth speaker. So kailangan mag-connect og headset and Bluetooth speaker. So mag-use na pang Dolby Atmos. So now, ako i-highlight ang camera ni A32 4G. So, kung sina ang A32 4G sa iyang camera, sa iyang rear camera na siya 64 megapixel with focal aperture ng 1.8 plus 8 megapixel ultra wide angle plus 5 megapixel na portrait and then 5 megapixel ang macro camera. So, napod siya 20 megapixel na front camera. Even naka front camera ta, pwede na to siya gamitan og portrait. So, front and back ang iyang portrait ani guys. So, kung what to tag other benefits niya sa camera, pwede na to siya i-more. So, na siya night. So, mag-night shot ka. So, naka sa mga ngit-ngit na lugar, pwede na to siya gamitan ng night mode. Napod siya macro. So, marga po ni siya magnifier guys. So, ginapa-enhance niya sa mot ang labi nagkatong mga small word. Pwede na to siya i-dulit. So, sa uban other brand pa ni siya, mag-blurred na ni siya. So, kung Galaxy A32 4G, mas ginapaklaro niyang mga small letter. So, like nani, ato siya i-try, di ba? Ano siya magnifier. So, yun na naka-wow si Samsung. Wow! Yung mga pag-ungang mga benefits sa camera. So, aside po na gusto ka katong mag-blurry ang background, pwede na to siya i-portrait. So, intensity up to 7. So, pwede na to siya i-adjust. Same gyapon sa front camera. So, pwede na to siya i-blurry. Diba? Wow kayo. Wow naman! Wow! Wow! Amazing. Ang sa iya pong charging ani, na siya 15 watts na fast charging. So, di kita mag-worry ani og malobot akong phone kay paspas po siya mo fully charged. Mo kinaka 15 watts fast charging na po siya. And then sa iyang kuan ani guys, by the way siyang processor na siya MediaTek Helio G80 yung processor ani. So, iyang gamit na chipset is MediaTek only. MediaTek Helio G80. So, ito siyang i-try ang charging niyan, guys. So, ang iyang screen size po niya siya 6.4 Full HD Plus display. So, bigger na gid siya. Tapos, slimmer po siya. Masin, dako siyang screen, pero slim type ang iyang design sa phone. So, less hassle siya. Gato siyang ibutang sa packet. So, ako siyang i-try ibutang sa packet. So, okay ra gid kay siya, di ba? So, ito siya try ang charging. Ay, by the way, amo ning OIC. So, store supervisor naman si Eugene Vargas. So, charging siya, sir, ha? And then, by the way, guys, ang iyang design is glass stick lang yung design ani, guys, ha? Yung Corning Gorilla Glass 3, yung screen. So, mas baga na gid siya. So, di siya basta-basta mga gasgas. Even nga, ato yung butang siya sa pocket, nga na atong mga coins, di siya pasi-pasi magasgas tungod kay naka-Corning Gorilla Glass lagi na po yung glass ani. So di po siya basta-basta mag-off. So much better po na po siya protection. So but nga lang niya siya accessories ana lang siya. So by the way guys, na po din siya lock security karon nga on-screen fingerprint with face recognition. So mag-choose lang kaana sa ila. And then, naputi backup password, which is a PIN, password, and pattern. So, guys, kasing gusto po mo nga, but nga ninyo siya og memory card, pwede kayo siya. Mabut naman na to siya up to 1 terabyte. So, natay mga accessories available. So, kasing gusto po mo mga wearables, natay Galaxy Watch 4, ang atong pinaka-latest nga mga watch series karon. And then, naputi Galaxy Buds 2. In affordable price lang siya, guys. Worth 6,990. So, mga keys, mga power bank, natay available dire sa A32 lang kat kay mall. So, by the way guys, ang iyang price day guys, si Galaxy A32 4G is 13,990. So, duwa ni siya ka-klase. Natay 4G connectivity and 5G connectivity. Si 5G connectivity is, SRP price niya is 15,990. And then, si 4G is only 13,990.
And then, sa warranty, warranty is 1 year warranty, part services with 7 days replacement. Factory defect ang 7 days replacement. So, before mi mag-replace, need mo atong service center para pa-check na to da sa mga technician nga naka-assign dito. So, if ever na defect nga makita nila, muhatag sila technical report and then move forward sila email sa mua o approval letter for replacement. So, that's the time nga mag-replace na mi sa unit. So, same color, same unit. So, unsa atong gi-purchase, mura po da mong i-replace if ever na factory defect. So, bawal tag-upgrade, bawal tag-downgrade. So, kung sa ito nang i-purchase karon wala po na itong i-replace. And then, mo yung warranty siya covered sa parts services. Service center nato is nationwide. Dili sa Cagayan is nasa Vela Street at Bangsamogs. So, any concern about sa tong phone, pwede ta mo visit sa tong service center. Just bring the receipt lang, ang ilang need dito. If ever mawala tong receipt, pwede ta mo balik sa store para to siyang ipa-print. And then, mahatagan ta mo new copy sa receipt niya. That's the end, guys, sa akong pag-unbox sa Galaxy A32 4G. So once again, I'm inviting you to come here in Samsung A Telecom Lemcat-Kay Mall Center, first level, ground floor, South Promenade. So by the way, guys, I'm Shanika, your Galaxy Sales Warrior. Have a great Samsung day, guys. Bye!